natin kung malambot na kadin naman ating baboy. No? Medyo malambot na kadin naman. Masok na. Tagalin natin yung kanyang sabaw kadin naman. Tagalin natin yung sabaw kadin naman. Sabaw din natin niya. Lagyan natin ng konting asin kadin naman para mawasan na yung baboy. Konting paminta. Okay, natin yung isa. Pagkakas ng kita kadin yun, lagyan natin ng konting paminta. Okay lang. Mamasgar yung baboy. Controlin natin yung baboy. Ating bawang. Ito yung ating sibuyas. Lutuin natin kung yung ating kamatis. Pwede nyo takpan natin para maluto. Ilagay na natin yung ating alamang. Pwede nyo. Dalawang kutsara lang. Pwede nyo. Pampaalat lang natin. Ilagay natin. Lagyan na natin ng tubig na yan yung pangluto natin sa gulay natin. Lagyan natin yung takpan. Check natin, ganyan na yun. Lagyan na natin yung pangluto. Sabay-sabayan na natin pag nilito yung ating gulay.
ating seasoning. Ito. Lalagay ako dito pag palabas ng limang patak. Palabas ng lasa. Masarap. Lutuin lang. Hindi pa yung kulay. Patayin mo ako eh. Pwede na ako kumain.